Okay guys, so ngayon tayo ay magkakaroon ng isang unboxing. Isang unboxing. So welcome sa ating kauna-unahang unboxing video. At ngayon, ito ang i-unbox natin. Isa siyang mechanical keyboard. Ang pangalan niya ay Raven K880. Ito yung Gigaware Wariko. Pero Raven na nakasulat eh. Kung gustuhan mo ang review na ito, alam mo na ang iyong dapat gawin. Paki-like na lang, paki-subscribe, at pwede ka rin mag-comment syempre sa aking mga video. You'll be appreciated. At yun, maraming salamat sa pagkatabay. At enjoy watching this video of unboxing Gigaware K880. Ito yung itsura niya ito yung itsura ng ilalim ng box. Ito yung itsura ng keyboard daw base sa box. Tapos nandito yung kulay, I think. Kulay. Made in China siya kung halata na rin naman siguro. Kasi yung iba surat niya ay Chinese. Pero tingnan natin kung worth it siya sa akin yung presyo. Medyo, yun, mura. Kasi nung nag-uli ako, mga 2,000 plus eh. 2,000 plus sa mga store. Yun. Kaya nagkasada ako. Para makatipid. Ayan, so bubuksan na natin tong keyboard. Okay. Ito yung keyboard. Meron siyang wrapping plastic ganun. Tapos nandito yung cable niya. Yan, nakita natin yung keyboard. Kita na. Tanggalin na natin ito. Wires. Wala sa rack. Yan. Tapos tanggalin natin itong keyboard. Ayan na siya. Tanggalin na natin ito. Okay. So yung plastic niya medyo parang styrofoam siya din. Plastic na styrofoam. Hindi ko alam. So yan, meron siyang cover para hindi magasgas or mataba na sa gamit. Yan. Ito na yung ating keyboard. Guys, ito yung keyboard. Isang metro yung wire niya. So ito yung kanyang dulo. Yan USB. May style yung kanyang, tapos meron siyang ferrite bead. Parang protection to laban sa mga unwanted signals or ground, ganon. Tapos yan, yung keyboard natin. So ito yung tunog niya. Ito yung tunog niya. Tunog niya. Yan. So yun yung tunog niya. Medyo ayos na sa pakiramdam. Though first time ko lang kasi rin naman gumamit ng mechanical keyboard, pero mas gusto ko to compare dun sa keyboard ko dati. Ito siya. Wireless keyboard ito na membrane. Yan, medyo tahimik siya. Tapos ito feeling ko mas matigas to compared dito. Oo. Mas matigas tong luma kong keyboard compared sa sa K880 na ito. So gusto ko siya. Yan. Mas maingay nga lang siya compared doon sa una kong keyboard. May rinig. Click. Click, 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 click. Click, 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 click. Maingay siya, maingay in short. Noisy keyboard. Tapos, madaling tanggalin yung keycap niya ata. Ayan. Madali lang siya tanggalin. Madali lang din ibalik. Yung space bar. Ayan. Ito yung tsura niya. Blue yung kanyang ito yung nagre-register ng mga click. So ito yung maingay na part. Tapos ito yung ilalim ng spacebar. Ito rin yung ilalim ng bawat keys. Ito height. Ayan, ganun din. Nakasakto siya doon sa kulay blue. Yan. Yan yung nag-hold ng mga key. Tapos, yan. Madali siya tanggalin, madali siyang linisin in short.
Kung gusto mo linisin, tapos tatanggalin mo lahat ng caps, kunwari alisin mo yung alikabok, yun, madali lang siya. Hindi ko sure kung yung design nito ay pwedeng spill proof, pero I think hindi siya pwede. Wala siyang butas sa ilalim. Ayan. Wala siyang butas sa ilalim na pwedeng daanan ng tubig. So, yan. Chinese yung mga sulat. 5 volts by USB power. Yung current niya ay 200 milliamps. Tapos, di ko mabasa yung iba. SPE model K880. Meron siyang dalawang stand dito. Ito yung isa. Nandito yung isa. Yan, magkabilaan. Tapos meron din siyang rubber. Ito rubber. Rubber din ito. Pero parang pwede na. Rubber. Na para hindi madulas yung keyboard mula sa surface. Tapos may dalawa siyang stand. Yan. Meron siyang 4 na rubber para hindi dumulas. Yung ating stand ay wala siyang rubber. Wala siyang rubber. Tapos yung keyboard natin ay plastic siya. Plastic lahat. Hindi siya may halong aluminum or alloy, ganun. Diretso plastic lang siya lahat. Tapos nakikita nyo dito yung mga screw. Ayan, may screw dito. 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 Siguro para makita na kagad, hindi na mahirapan maghanap pagbubuksan ito or ayusin. So, bali yun yung ating insights mula sa kanyang looks nang wala pang ilaw. So, stylish siya. Gusto ko siya. Gusto ko yung kulay niya, yung style niya, yung layout ng keys. I think accessible lahat siya ng aking kamay. Ayun. So, tatry na natin siya isaksak sa laptop. Sa ngayon, masasabi ko lang maingay siya. Maingay siya, madaling tanggalin yung mga keycaps kung gusto nyo linisin. Tapos, yung ingay niya, sadya naman siguro kasi mechanical keyboard. Though may mechanical keyboard na tahimik, pero I think mas mahal yun. Okay, babayin natin laptop. Okay, ayan, nakita natin siya umilaw. For the first time in forever. Ayan. So, kulay white yung taas, tas orange, tas green. Ano ba to? Cyan or blue. Magenta or red. Ay, magenta nga ito, magenta. Or pink. Tas ito, red. Yun yung kulay ng keyboard niya. Tapos, naka-line yung kulay niya. Yan. Nag-iisang line. Kada kulay. Sa ngayon, naka-steady mode siya. So, ngayon, ang gagawin natin ay check natin yung mga iba't ibang controls. Yung iba't ibang mga controls sa ilaw at yung mga ilaw gamit itong ating mahiwagang manual. Okay. So, sabi sa manual ay FN INS, insert yung pang-control ng ilaw. So, pipindutin natin. Okay. Okay, yung kasunod na mode niya, papatay buhay siya, parang fade. Yan. Isa pa. To parang nababalang yung kulay. Tapos, kasunod, pataas naman. Kung kanina pababa, ngayon pataas na. So, ito, pataas, parang outwards. Okay, outwards. Tapos, kasunod, inwards naman. Siyempre, kabaliktaran. Sunod, nag-i-skip siya. 1, 2, 3. Oo nga, nag-i-skip siya. Pero parang yung pababa pa rin. Isa pa. To, wala. Okay. Pag napindot ka, kung ano yung line na pinindot mo, yun yung iilaw. Mari D. So, yung katapat mo yun yung iilaw. Kung W, yun, yung iilaw. So, I think, yun. Kapag nilong press siya, hindi siya nag-hold ng kulay. Parang after ng ilang seconds nung time out ng ilaw, mamamatay siya. Tapos kahit pinutin mo yung ibang key, kunwari S, tapos pinutin mo yung D, mamamatay pa rin siya, hindi nagre-reset yung timer ng ilaw. Okay, so yun yung kasunod na mode. Next ay okay, patay buhay din pero alternate ito, tsaka ito. So yun. Then last,
Okay, balik na siya sa pinakang sa pinakang steady lang. So I think wala sa modes yung para mapatay yung ilaw kung gusto yung patay yung ilaw. Pero sabi dito sa manual, meron siyang pwedeng mainaan or palakasin yung ilaw. So sabi FN tsaka arrow keys, up and down. So yun. Okay. That's what pag down, makamatay yung ilaw or hihina. Tapos pag up, malakas. So meron pa siyang additional yung pang left and right. So kung ito, yung fade natin, ganyan yung normal speed niya. Pwede siyang papagalin gamit itong FN tapos arrow left. Yan, bumagal na siya. Kita nyo? Yan, bumagal na. Tapos pwede rin siya pabilisin gamit yung brake button at FN. Ayan, mabilis na. So yan, try na natin yung ating mga controls para sa ilaw, tsaka yung mga modes ng ilaw. So ngayon, tatry naman natin is yung ating mga FN keys. Okay, so para sa mga FN keys, base sa mga manual natin dito, F1 pang open ng ating music player, volume minus yung F2, volume plus yung F3, tapos mute yung F4, yung F5 ay stop, previous yung F6, F7 ay play or pause, next track, next yung F8, tapos yung F9 pang email, yung F10 ay browser, F11 ay sa ating files, tapos yung F12 ay calculator. So let's try. So meron tayo dito nakahanda ng mga music. So tatry natin gamitin yung ating mga FN keys. Okay, so for example, F1 daw, pang-open ng music din. F1. Okay, baka makakawait na yun. Stop. Makaka-correct tayo, so stop. So tama nga, nag-open siya. Nag-open yung ating music player. Okay. So yung F2, okay, volume minus, so FN at F2. F3 ay pampalakas, F4 ay mute. Okay. F5, stop siya, mali ko. So try natin mag-play muna natin ito. Okay, stop. Okay, stop siya. Tapos F6 ay previews. So, dagdag pa tayo sa point to play. Play natin ito lang. Okay, so F5 ay stop. F8 ay F7 ang play. Okay. F8 ay next. F6 ay previews. Okay. So, stop muna natin. Tapos ang F9 is okay, email. Hindi ako nasa inisip. Tapos F10, browser. Okay, browser. Tapos F11, okay, files niya. Tapos F12 ay calculator. May shortcut tayo para sa calculator. So, meron pang additional features yung ating FN key. So, isa pa dito, pag daw FN tapos itong Windows, yan. Hindi daw gagana to. So, try natin pag pinito natin yung FN tapos yung Windows, maglalak yung Windows. So, pag naglalaro ka tapos aksidente mo na pinito tong Windows, hindi na lalabas yung Windows. Pero, para ma-disable yung feature nito, pinutin na ulit yung FN tapos yung Windows. Tapos yun, pwede na ulit gumana yung Windows key. Okay. So, additional naman. So, additional feature, I think, ay yung pwede mag-swap itong WASD. Itong WASD na to. Tsaka itong arrow buttons. So, set up tayo ito. Ayan. So, pag pinili natin FN tapos W, magkakapalit itong F, ASD at W, tsaka itong arrow. Okay. Kung makikita nyo, ayan. Ito na yung arrow keys, yung ASD, itong WASD. Tapos itong arrow keys, ito na yung ating keyboard. Ito na yung magsiserve ASD, W, ganun.
nagkapalit itong dalawa. In short. Yung W magiging up. Yung S magiging down. And so forth. Tapos, parang nag-swap lang siya ng input yung dalawa. Yun. So, para siya, I think, sa mga kalawete, kalawete gamers, parang ganun. Tapos, para ma-disable yung feature na yun, FNW ulit. Yun. Tapos, babalik na siya sa dati. Sa tunay na functions niya. Okay. Na-discuss na natin yung lights niya, yung gano'n niya, kung ano-ano pa. So, ngayon, tatry naman niya natin ay kung gaano kadami yung mga keys na pwedeng pindutin. So, sa part na to, tatry natin. Makita natin dito sa browser na to yung mga napipindot natin. Ayan. Okay, so okay. Ang dami-daming nadedetect. Mapagsabay-sabay na. Okay, nalaro. Hindi siya maglalag kapag nagsasabay-sabay itong mga to. Oops. Bale, itong rollover sa keyboard, ang ibig sabihin lang nito ay kung ilan yung pwedeng pagsabay-sabay na pindutin sa keyboard. Yun. Kasi mahalaga siya kasi kunwari, gusto mong mag-crouch habang naglalakad, tapos gusto mong tumalan habang naglalakad, tapos habang naka-crouch. May mga chance na yung keyboard na yun, hindi niya kayang pagsabay-sabay yung command na yun. Kaya mangyayari, yung input mo, hindi mangyayari. Hindi gagana, in short, hindi gagana. So, yun. Let's try it with our very own game. Try natin dito yung ating rollover stuff, rollover test or what. Yung kung pwedeng pagsabay-sabay yung mga keys na pindutin, kung ilan, yung mga ganun. Kung kaya nga ba talaga niya magamit as gaming keyboard, ganun. Okay, first test. Okay, pwedeng tumalon habang napindot na habang naglalakad. Yan. Pwede, okay. Pag-crouch, pwede, okay. Pwede, sige. Pwede, wala namang problema so far. Wala. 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 I think perfect siya. Pwede na siya. Hindi. I mean, it is much better. Yeah. Mas maganda siya compared sa nauna kong yung ginata kong keyboard kanina. Kasi yun, yung keyboard ko kanina, ang dami yung issue kapag naglalaro ako. Kasi, yun nga, minsan hindi nagre-register yung mga pinipindot ko. Ito, naayos naman siya. And, nakaship ako habang natalon tapos dalawang key ang pinipindot. Kahit tatlo pa yan. Lahat pa siguro. Ayan. Tapos, yun din. Pag naka-crouch, pwede lang tumalon. Habang naglalakad. Habang nakapatid. Pwede. Sige. Ayan. Perfect siya. I give it 10 out of 10. Ayan. Ayan. Kung I think recommended siya kung bibili kayong gaming keyboard. I recommend this kasi ito yung budget friendly. Napaka worth it niya sa kanyang presyo. At yun, maayos siyang keyboard in short. Kung first time yung magkaroon ng keyboard tapos nagtitipid kayo kasi pinag-ipunan nyo lang naman yung pinambili nyo, ayun, ito yung pwede nyong bilhin. So ito ang Gigabit K880 and it is me, Windows XDMI, signing off. Woo! Namatay si Foggy. Bye-bye.